Labidabs! Marami na naman tayong saging. Salamat sa nagbigay. Ayan, napakaraming saging. Ayan po, oo, naluuman. Yan, nagimas ni... Libre lang po, ganyan dito sa probinsya. Maraming libreng pagkain, basta magsipag lang tayo. Ayan. Salamat sa nagbigay. Ubram. Good morning! Ito, sa dami ng saging na binigay ay tayo magpriprito ng bananas. Ayan, marami na akong na-slice na saging. Ayan, marami. Marami pa dito. Ayan, at magpriprito si Inang. Siya ang taga-prito. Yung iba, ibibilad natin sa araw para meron tayong priprito ulit sa susunod. Ayan, mga labidabs, ang daming saging. Okay. Anong ginagawa mo nang Aramido? Nyata? Ay, ito, gumagawa ako ng bitso-bitso. Bitso-bitso ka. Ayan, merienda tayo, mga labidabs. Madamag tap-tapong ni Inang. Awan ti maramid. Ayan. Ay, Inang. Ayan, mga labidabs. Ang luto na pong palaka. Palakang bukid. Kain na tayo. Nandito ako sa bahay ng aking kapatid. Ayan. At kakain tayo ng, ayan o, talbos ng alugbati. At ito ay tira kaninang umaga. Pamigat. Tapos atoy, saging. Minatamis na saging. Dikot. And of course, we have our tukak ni nagimasinatan ni karniti tukak. Tukak is palaka. And then we have rice also. What else? What is this? Another banana. Another banana? Bananas. Nagado. Okay. Say hello mga pamangkin. Hi. Hi, Hi. Hi ate. And of course we have mango and papaya here. That one is nyatoy. Papaya ken mangga. May isa lang nga mangga doon ay. And this is my sister. Oh, yan. Parang manang ko siya, oh. Ang sexy. Sana all sexy. That is my sister, mga labidab. Say hello. Oh. Hindi halatang magkapatid kami kasi napudaw ka ng isit. Sexy kan siksik. Ayan. Ang sarap. Nagimas mga ba? Palakang bukid. Ang sarap. At saka, talbos ng alugbati. Nagimas na kayo. Walang kasing sarap. Yummy. And also this one. Yum. Kain tayo. See you again later. Ngamot.